Mm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng sinigang na baboy at manok mga kapudibit, at meron tayong sausawan patis. Ang drinks natin tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, makantam kay Kapampangan. Mga na po. Opo. Ayan, kailangan natin bilisan kasi may nagtatrabaho sa tapat natin. Maingay. Maingay sila. Makantam. Palitap. Mapalinasin. O siya, ang daramdaman niya, mga kapudibis. Init pa. Ay, kanya man. Ay, kalakas na. Nasubo na tayo. Patis. Yan o. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Ay, may nagpakilara. Mga na po. Mga tamo. Lambot. Naman. Kuya, nag-aaral po kami. Ano muna? 15 minutes lang po. Kulay. Ay, wala. Hindi nakikinig sa kuya. Nag-ano niya sila, mag-pump sila kaya gaglanta. Kaganan din kare lang pag-pump. Ito, pata. Tsaka may ano. Gulay tayong gulay. Puso na saging mo. Grabe oh.
Montana. Naman. Mahal na ako pa kapatid. Sabay-sabay tayo naman. Cheers tayo. Paras. Cheers. Naman. Kulay. Iba lang. Ito, dami dito. Puso ni Bal. Bakit yung puso mo maitim? Black talaga yung mga puso na ano. Pupulpok na kayo, Pen. Wait lang. Ayoko. Matuwa na yun. Ay, lambot-lambot. Sarap. Kanin pa. Hindi. Papoy. Diet na tayo ngayon. Bakit? Malapit na yung Pasko, syempre. Sana all diet. Yung ano ko, yung dress ko, hindi ko na masuot. Yung red. Palit tayo. Kulay, ha? Anong palit tayo? Palit tayo ng katawan. Magsawa ka. Gusto mo may inihipit. Gusto niya yung may inihipit. May nag-comment din, sabi niya, ang payat ko daw, parang meron na diabetic na daw ako sa payat ko. Di po ako diabetic, ayan, wala po akong sakit. Sadyang payat lang po talaga ako. Ayan. Oo, hindi siya talaga tumataga. Hindi talaga ako tabain. Tatabaman po ako konti lang. Sakto lang, Nebal? Yan. Wala po akong sakit, di po ako diabetic, okay po ako. Yan, sarap po ng nagbe-birthday ng October 16. Happy birthday! Happy birthday sa kapatid ko yan, si Alfie Sarmiento, at saka si Charlene, Guy, at saka si Tita.
Sa lahat po ng nagbe-birthday ng October 16, happy birthday po. Sabi nga ni Diwata, lilipas din yan. Tama naman siya. Lilipas nga yun. Kinabukasan, wala din. Natulog mo na lang ha. Ayan, sa next mukbang na po tayo mag-shoutout, ipunin pa po natin kaya yung mga nagpapa-shout. Kaya yung mga nagpapa-shoutout, mag-comment na kayo para sa next mukbang po, isa-shoutout namin kayo. Ayan. Yung mga nagbe-birthday, nagse-celebrate ng anniversary, ayan. Ay, meron nagpapabate, anniversary nila na mag-asawa. Dali lang. Tignan natin. Hindi ko makita. Yan. Happy anniversary po sa inyo. Sa next mukbang na lang tayo mag-shoutout and doon na lang ako babawi. Yes. Nagmamadali tayo kasi meron pong nagtatrabaho sa harapan namin maingay. Yes, mga kapudibis. Agis na naman naman paman mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga.